Testingan ko yung build sa 12 volts. Order sa aton sa Negros. Kaya itong 100Ah battery. 10 pieces. Kuhain natin yung cells. I-check na yung voltage kung okay. I-series na yun. The first cell 3.303. Second cell 3.303. Third cell 3.303. Board para sa insulation sa material cells. Kay gawin so use function board hello ayos i-pagkanta yun snipe ko lang para sabi siguro load na pagkanta yun tape sa last tape. Tama kong gota, check ko naman. Bali, wala ning BMS kay may BMS na ang order sa boss. Thank you boss. Actually sa Negros na. For compression. Hindi man tama compress na. Chatuan lang ba? Nag-tip. Gamit yung aid cells no ay hindi kaya dali-dali kayo mag-laing aid cells yan. Suwabi niya boy. Brand new cells. Working QR code no. Last check ang voltage
range ng ilaw business, dapat 12 point something mo kung pressure mo ito kapag to 12 point. Hindi na kung 12 volts, so 13.2. Ayos. Kaya kapit sa 12 volts yung system. Tanto na sa natin, yes. Pero kailangan niya sa ato niya nila. Ready na to send. Perfect